1, 2, 3, come on! Hey guys, this is History and welcome back sa aking YouTube channel. And for this video, papakita ko lang naman sa inyo kung paano ko ginagawa yung aking fashion illustration gamit ang Ibispaint na madadownload nyo sa Google Play Store. So itong ni-sketch natin ngayon, drawing natin, galing siya sa luma akong fashion design na ginawa ko, tinahi ko siya para sa client ko. So collaboration siya ng idea ko at idea niya. So mainly yung idea galing sa kanya. Pag gumagawa ko ng fashion illustration ko with Ibispaint, ang ginagawa ko muna is yung rough sketch. Then, para maging malinis yung sketch mo, add ka lang ng bagong layer, tapos i-lower mo yung opacity ng first layer, tapos balik ka dun sa bagong layer na ginawa mo, and dun ka gumawa ng final na line art mo. So, if ever may mga changes ka pang gustong gawin, gusto mo pa siyang baguhin, or yung line art mo hindi pa rin malinis, add ka lang ng bagong layer, tapos same step, i-lower mo lang yung opacity ng nauna, tapos ayan, ano ba yung tawag dun sa Tagalog? Yan, basta i-trace mo na lang. Hindi ko makuha yung word na dapat gamitin sa Tagalog eh. Bakat ba yun? Yan, bakatin mo na lang. Trace mo na lang, parang pangit yung word ng bakat. So, yan. Lalong-lalo na sa mga taong hirap na hirap gumawa ng kamay, which is also my problem. Hindi talaga ako magaling gumawa ng kamay when it comes to illustration. So, kadalasan na nangyayari sa atin, itinatago na lang natin sa likod pag gumagawa ng illustration. Minsan mukhang crab, yung sipit ng crab. So, yun yung ending ng ginagawa natin sa illustration. Kaya, maganda or advantage itong digital art kasi unlimited yung papel mo, ilang layers pwede mong magawa, tapos madaling i-erase, madaling i-edit, na hindi napupudpud yung mga gamit mo, yung cotton band mo. So, kung makikita niyo sa likod, gumagawa ko ng, hindi sa likod, sa gilid pala. Gumagawa ko ng sarili kong palette. Tapos, ina-outline ko yung skin color. Tapos, i-fill ko lang siya using bucket tool. Tapos, kasi, ang important kasi sa palette na nasa gilid is madali ka lang mag-color pick. Magagamit mo yung dating kulay na ginamit mo. Kesa nung hindi ka maglagay ng palette sa gilid kasi pwedeng may chance na mag-iba-iba yung color na magagamit mo. So, gumawa ka ng from lighter shade to darker shade. Tapos, gumagamit ako ng airbrush para i-apply yung mga shadow na nilagay ko sa palette. Merong reddish na brown, medyo yellow, merong yellowish na brown, tapos yellowish na base. So, lagay mo na siya doon sa mga parts ng mga kailangan ng shadow. Kaya lang sa cleavage, sa outer part ng face, sa nose bridge, sa gilid ng nose bridge pala, sa contour, sa lips, sa mata, sa noo, and outer parts ng body. Then next, pick ka ng lighter color, pwede rin ng white, depende sa babagay na kulay sa base color. So, yan yung lalagay mo sa mga parts na kailangan ng may highlight. Kaya nang sa inner corner ng mata, sa nose bridge, sa chin. Pero, in-erase ko siya kasi hindi ko masyadong gusto yung result.
kasi medyo hindi realistic. So I was aiming for something more realistic kaya ina-edit ko siya. So still not successful kaya in-erase ko lahat. So yung ginawa ko dito, mas iniklian ko yung leeg niya. Kaya binaba ko yung ulo. Change ko din yung hair. Inalis ko yung mga curly baby hairs. I lower the eyebrows. So gamit lang kayo ng, kung may gusto kayong i-move na part, tapos ayaw nyong madama yung iba, gamit lang kayo ng lasso tool. Select nyo yung part na gusto nyong i-move. Then yun. Kung makikita nyo, may blue na line sa center. So, symmetry tool siya. So, kung ano yung i-drawing mo sa kabila, yun na din yung i-drawing sa other side. So, hindi ka na mahihirapan. Medyo shortcut na yung illustration mo. Kung gusto mong symmetric talaga yung itsura niya. Then next, I reapplied the shadows again. Kasi nga, dinilit ko yung una. So, minsan, ang ginagamit ko din ay yung blur tool para mag-blend. So, depende na yan sa inyo kung ano yung mas suitable na gusto nyo style ng fashion illustration nyo. So, ito yung mas gusto ko kasi mas realistic siya tingnan. And again, the highlight. So, kung marunong kayo mag-makeup or nanonood kayo ng mga makeup vlogs, alam nyo din kung saan kayo maglalagay ng shadow sa mukha. Mas madali yan para sa inyo. Ayan, so shadows under the chin. Intensify lang natin. Tapos ibang details na mga pwedeng tamaan ng ilaw. Yan, sa brow bone. Then, sa lips. Di may mga shine din yan. Okay, then, kulayan na natin yung mata. So, hindi, para realistic, dapat may dimension din siya. And also, may shadowing din. Kung makikita nyo, naglagay ako ng bilog na reflective na light kasi gusto ko yung parang effect ng ring light sa mata. Okay, so ngayon yung ginagawa ko, nag-i-intensify lang ako ng mga shadows. Parang gusto kong gumawa ng mas mga sharper details sa mga corners, gaya ng sa may part ng kilikili, dyan sa may cleavage, dyan sa may collarbone, under the chin. Oh, let me up with a bright smile on now. Put me in the dark, don't won't get lost now. To the moonlight, I see you. Maria right now. Also, naglalagay din ako dyan sa jawline niya ng highlight. Also, dyan sa may cleavage part and collarbone. To be with you, call my name, love. Ooh, somebody else, and that is you. Ooh, falling with you. Not the only one doing me. You already feel it there. Give me a little more. Next is for the hair. Actually, yung first step na ginagawa ko, naglalagay ako ng mga maninipis na streaks ng lines.
parang unnecessary na siya kasi papatungan ko lang din naman siya ng black. Ewan ko kung ano yung iniisip ko dito nung time na yun. Basta, ayan, lalagay din lang naman ako ng dark and bolder color. Ewan ko, baliw ata ko nung time na yun. Tapos, after mong gawin yan, so pulido na lang yung pag-color dun sa mga part ng parang may mga gap. So, i-fill in yung gaps. Yan. Yung na part. Then, create a new layer. And then, gawa kayo ng lighter color na streaks sa buhok. Tapos, erase nyo yung ibang part niya using soft na eraser. Tapos, kung gusto nyo ng mas makintab pa yung buhok niya, create ulit kayo ng new layer and then lighter color. Tapos, kung gusto nyo pa rin ng extra shine, pick kayo ng airbrush. Then, brush nyo siya ng white. Airbrush para light lang yung Next, nag-intensify pa ako ng ibang parts niya na kailangan ng medyo may lines. So, lagay ulit ako ng darker color tapos mga maninipis na linya na lang. Then, binblend ko siya using blur tool. Tanan! So, kung kulang pa rin, ang ginagawa ko lang talaga is nagbi-build lang ako ng color using airbrush. Sa tingin ko parang satisfying pa din yung result ng ginawa ko. So next after that, sundan na tayo ng damit. Nagamit lang kayo ng brush, then yung yung more solid na brush, tapos gaya nung sa skin, i-outline nyo lang yung parts na kailangan i-fill, then use the bucket tool para i-fill yung areas na kailangan lagyan ng color. Also, dun sa design sa baba, same lang ng process, outline then fill. Then after filling, lagay muna kayo ng dimension kung saan yung parts ng design na dapat dark siya, kung saan na parts yung parang light, depende sa reflection ng ilaw. Tapos saka kayo maglagay ng glitter or yung design. Next, bago ko pa makalimutan ng time na yun, mabuti nga naalala ko kasi may detail pa yun ng big bow sa likod. Lagay ako ng big bow tapos na-paint lang ako ng lighter color para magkaroon din siya ng dimension. Same dito sa ginagawa ko sa skirt. Tapos gamit lang ako ng eraser para ma-blend siya. So always kung hindi pa rin satisfied, you can try using airbrush ulit para mag-build ng color. Same na din dito sa detail sa top since may mga stick bone siya tapos may forma. And that's the end result ng ating ginagawa kanina pa. So kung nagustuhan nyo, please comment, share, like, and subscribe. Also, don't forget to click the notification bell para lagi kayong updated sa ating latest video. And also, don't forget to follow my social media accounts on Instagram, Facebook, TikTok, and kahit ano. Salamat!